At the end of this video, hopefully, makonvince ko kayo na wag na mag-futures trading at itry mo na lang tong dalawang apps na ipapakita ko sa inyo dito sa video to. Okay, futures trading. Alam ko marami sa atin, majority of us are trading in futures or in perps, no? And majority of us, including me, eh overall, sunog ang pera natin. Okay? Pag-check mo, ginugol ko kung ilan percent ang natalo wala siyang sinabing percentage siya sinabi dito. Pero makikita mo halos lahat ng mga pinag-uusapan sa Reddit, mga nagtatanong, is talo sila. For example, sa Coindesk, meron tayong mini dump last few weeks ago. Over $500 million ang na-liquidate. Ay, big na liquidate Basically, yung $500 million na yun, naging zero. Meron tayong sa mga Reddit. Six months into crypto, and I lost all my money from four days of blah, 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 blah. Futures yan. Why do I do I keep losing money in crypto trading? Futures din 'yan. Inang mahirap eh, no? Uh, sa futures trading kasi, nakasilaw, no, lalo na yung mga leverage no, Nakakasilaw kasi mabilis kumita eh. Kung tama yung pag long mo or pag short mo, ang bilis kumita. Pero hindi alam ng mga tao, eh mabilis din talagang matalo, mabilis maging zero ang pera mo, especially if mataas yung leverage mo. And 9 out of 10 no? 9 out of 10 traders lose money in futures trading. So, kung feel mo, or maybe most likely, kabilang ka dun sa mga 9 out of 10 traders. So, ito na papakita ko sa inyo. So, sasuggest ko sa inyo yung dalawang cloud protocol. One in Solana, and the other one is on Arbitrum. Ano ba tong drift trade? At ano ba tong hyperliquid? Basically, gusto mo, kung ikaw, kung 9 out of 10 traders ay natatalo, saan napupunta yung pera? Napupunta yan sa pagiging liquidity provider sa drift or sa hyperliquid. Kasi dito sa LP, no, liquidity provider ng hyperliquid and drift, ay ikaw yung magiging casino. Ikaw ang magiging counterparty sa 9 out of 10 traders na natatalo. Gets nyo? So, pag natalo yung trader na yun, yung pera niya ay mapupunta sa iyo. Kumbaga, sa sa industry ng casino, ikaw ang casino, ikaw ang house. And kumikita ang casino is because may counting house edge sila and also, also mas maraming mga naglalaro sa casino ay talo. Parang 9 out of 10 traders din yung mga yon. So by providing liquidity sa drift and sa hyper ikaw ang nagiging counterparty sa mga natatalo. All right? But again, syempre, may times na may mga event us, no? Katulad ako or kayo na talaga may winning streak pagdating sa futures. So, hindi ito guaranteed na mananalo ka. Pero in the long run, no? For sure, papaldo ka. Magpa-profit ka dito. Meron tayong mga, meron ang papakita statistics sa inyo mamaya na mapaprove ko na in the long run, in the long run, ikaw ang mananalo. Okay? So, unahin muna natin tong drift protocol. This is under Solana Network. So, kailangan mo ng Phantom Network or any other supported na uh, wallet na nagsusupport ng Solana. Alam Drift Protocol? It's a de DEX. It's a decentralized exchange. Meron ding futures. Meron tayong perpetual spot swap. ah uh, meron din tayo tinatawag na DLP. So, itong DLP, it's a liquidity provider sa mga tao nagpa-perps sa Drift. So, for example, ako yung 9 out of 10 traders na tatalo. So, ang ginagawa ko is, nag-futures trading ako dito. So, nagbibet ako ng long or short. Again, 9 out of 10 ay talo. Pag natatalo ka at nag-provide ka ng liquidity dito sa drift, sa'yo mapupunta ang pera. So, bibigyan ko yung tutorial kung paano gamitin. As you can see, nag-start ako dito sa portfolio value ko is around 1,100 lang ata or 1,500 or 1,600. Ngayon, uh, all-time PNL ko o yung profit ko is nasa around 1,297 na. Ah. Ja ang ginawa ko, wala, no? Wala pang sakit sa ulo, wala pang emotional trading, wala pang revenge trading. Nag-provide na ako ng liquidity at pinapanood ko lang yung pera kong mag-down or mag-up. So, so, I think two weeks na ako nagpa-provide ng liquidity or almost two weeks na and so far, nag-up na ako ng 1,300. Tumaas na ng up to 1,600, no? So, leave ko na yung link ng Drift sa description. And also, don't forget to subscribe. Again, marami akong mga videos na educational na maraming makakatulong sa inyo in the near future, lalo na sa bull market tayo ngayon. No? It's time to get educated. Ayan. Kung gusto mo ed educate subscribe, panoorin mo yung mga videos ko. Okay. So, di ko na-explain itong mga perp spot kasi medyo given na yun, No? I'm sure lahat naman sa inyo nag-trade na. Alam nyo na yun, perpetual swap and spot. No? pag-uusapan natin specifically is yung DLP. Ang tawag sa DLP is D Drift Liquidity Provider. So, makikita mo dito, marami tayong mga pools dito. Meron tayong Sol, Bonk, Jito, uh, Helium, Optimistic, Tia, Celestia, Injective, Pit, Render, I think. Hindi ko na sure. So, dito, pipili ka ng coin na gusto mong maging counterparty. So, dito sa number one, ang pinaka, pinakamaraming trading volume, pinakamaraming liquidity is yung SOL. So, makikita mo, meron tayong 7 days return, meron tayong 30 days return. This is real-time statistics to. So, ibig sabihin, if one month ago, naglagay ka dito sa SOL perp ng pera, ng liquidity, eh up ka na dapat ng 449%. Right? Nag like, times 4.5 na yung pera mo kung ano man initial na nilagay mo dito. Again, hindi... itong mga statistics to, hindi na nakakapag-predict ng future, no. Lahat yan ay nasa pass na. So, kunyari, naglagay tayo dito sa sol perp like I did here. Ibig sabihin nun, lahat na mag-trade ng Solana perp dito sa perp ng Drift, ikaw ang magiging counterparty. So, if nananalo yung mga traders dito, natatalo ka. If natatalo sila, ikaw ang naman ang nananalo. Okay? So, kailangan mo lang ng pera sa phantom mo. And then, you have to create an account. Kailangan mo ng konting sol for that one create ka ng sol, uh, sub account, pwede ko ulit mag-create ng another. so, ideally, ang ni-recommend ng Drift ng developers ay sa bawat uh, perps mo dito ay eh, meron kang separate na account. So, for example, itong Drift Liquidity Provider ko, dapat nasa sol yan. If gusto ko maglagay sa bong, gawa ulit ang bagong uh, account, dun ko nilagay yung bong ko para mas separate mo kung kumikita ka ba sa bong, kumikita ka ba sa sol. Kasi kung lahat yan nakalagay sa isang account, hindi mo masyadong matatrack yan. So, so what I did here is since isa, isa lang naman nilalagay kong liquidity, which is yung SOL, sa main account ko na lang ginagamit yan. But, hindi nyo ko kailangan sundan. No? That is totally up to you. So, paano? So, first of all, kailangan ng SOL. Kailangan ng SOL sa SOL sa phantom mo. Then, create account, sub account, and then, pwede ka mag-add ng liquidity. Okay? So, like for example, kaka ko kasi meron na akong SOL, uh, naglagay na liquidity, no? So, makikita mo, meron tayong value dito. Meron ka maglagay ng leverage din dito. Okay? So, pwede ka rin maliquidate kahit counterparty ka pa. Depende yan kung gano'ng kataas yung leverage mo. Again. Okay? So, pwede mo gumamit ng leverage para mas mataas yung... Parang kung greedy ka, parang futures lang din, no? Mas risky kung mas mataas yung leverage mo. So, that's dep depende yan sa risk management mo, risk appetite mo. So, ako is nasa around 4.72. But, nagka-fluctuate yan for some reason. I'm not sure yet bakit siya nagpa-fluctuate, no? One thing for I know for sure is nagpa-profit ako. Okay? And maingat ako sa, sa leverage. No? Ayokong mataas. Okay? Um, so, add ka ng liquidity. afternoon wala ka nang kailangan gawin. It's all automated na. Para ka nag-trading bot. Para ka lang nag-AI bot, no? May kita mo na lang kung ano yung position na in-open ng AI para sa inyo. Like for example, here, naka-short ako sa SOL. And so far, nag-earn na ako ng 461. Siyempre, kailangan mo i-check liquidation price mo, just like din futures, para makita mo kung maliliquid kita maliliquid ka na or hindi. But, that, but that's basically it. Wala ka lang kailangan gawin. Hindi mo na kailangan mag-trade or anything. Hahayaan mo na lang yung bot mag-close ng position para sa'yo. But, pwede ka mag-close ng position manually. Okay? Kung feel mo, itong 465, eh, okay na to. No? profit is profit. Contento ka na sa 465, pwede mo siya i-close manually. But it doesn't mean eh masastop na yung DLP mo, yung liquidity mo dito. As long as meron kang liquidity dito na nilagay sa sol perp, ongoing pa rin yan. So automatic, mag-open ulit siya ng position kung meron siyang ka-counterparty. So, if gusto mo na matanggal talaga, hindi na siya maglagay ng automatic position para sa inyo, kailangan mo i-remove yung liquidity mo at i-close mo yung position mo na inopen ng AI para sa iyo. right, ganun lang ka simple. Ganun lang ka simple. Hindi hindi na siya complicated katulad ng futures trading kung saan gigising ka, bubuksan mo yung Binance mo, OKX mo, check mo yung positions mo kung up ka ba or hindi, di ba? And honestly, malaking ginhawa sa isang tao na hindi nag futures or tumigil sa pag-futures, no. Like me, if merong mini dump or mini pop, I don't care wala akong pahelam hindi ko kailangan tumingin sa app sa cellphone ko hindi ko kailangan kunin cellphone ko para mag-open ng Binance OKX or any other centralized exchanges or DEX wala na akong kailangan isipin hahayaan ko na lang yung AI ay maggumuha ng position or mag-open or mag-close ng position para sa akin right next is yung hyperliquid kasi itong hyperliquid and drift it's a similar uh, feature may konting difference lang no so sa drift sa drift is makikita mo, eh, pipili ka ng coins na gusto mong maging counterparty. Pipili ka ng coins dito na gusto mong kontrahin yung mga nagtitrade. Kung Kumbaga, very specific coin lang ang gusto mo. And, meron siyang, meron siyang leverage. As you can see kanina, pwede tayo mag-adjust ng leverage. So, yun yung, maybe, advantageous or disadvantageous sa inyo, no? depende sa kung, ano, kung mahilig ka ba mag-leverage. Sa hyperliquid naman, it's all in one basket. So, lahat na nag-trade sa Hyperliquid, regardless kung anong mga coins ang TV nag-trade nila, ikaw ang magiging counterparty sa lahat. Wala ka lang kailangan, di mo na kailangan pumili ng um, specific coin para makipag-counterparty. Basta lahat na nag-trade sa Hyperliquid, eh, ikaw ang magiging counterparty. So, paano? So, again, kailangan mo ng Metamask or any other mask na supported ng EVM or ang Arbitrum. Connect mo yung Metamask mo, make sure you have USDC. So, kailangan mong mag-deposit ng USDC dito. And of course, kailangan mo ng ETH for gas fee. Okay? So, sign in. Hindi ko na sa sign in yan. Then, mag-deposit ka ng kung magkano naman gusto mong uh, starting capital mo. Once na nagawa mo niyan, also, ano, plus note, meron silang point system for future airdrops. Hindi pa sila nag-airdrop. So, if ginagamit mo yung Volt, ginagamit mo yung hyperliquid, may potential na magkaroon ka ng ay may mag-earn ka ng points and yung points na yun, possible na airdrop. Same as drift. Okay? Hindi pa na naglalabas ng token ang drift. So pag nag-interact ka sa drift, nag-trade ka, gumagamit ka ng DLP, nag-earn ka rin ng somewhat points, meron ka rin incentive for possible airdrop. So deposit mo USDC mo, punta ka sa vaults and pipili mo tong hyper liquidity provider. So establish connection, deposit mo lang yung magkano mga inamount uh, pinasok mong uh, USDC. Dito, wala ka na. Hindi mo na kailangan mag-interact sa mga uh, metamask, yung accept, accept transaction, wala na, no? Once na nagawa mo na, nakapag-deposit ka ng 1,000 or man capital mo na USDC sa hyperliquid, okay na yan. Lahat, one click, one click na lang yan. So, here, deposit mo lang, then, yun na. Wala ka nang gagawin. As in, wala ka nang gagawin. Papanuori mo na lang pera mo mag-down or mag-up. Ganun lang yun. So, makikita mo sa baba is yung mga positions na in-open ng mga uh, or positions mo. Basically, positions mo. For example, dito sa BTC 20X. Ibig sabihin, maraming naglalong ng BTS. Kaya, naka-short ka ngayon. At so far, eh, down ka ng 2,000 plus percent. That, okay, again, that's the overall market, the overall TV. Lahat naman nagpo-provide ng hyper-liquidity. Ito yung down nila. So, pwede natin yan i-categorize. Uh, filter. Ito yung makikita mo. Karamihan down. Uh, mas maraming down kaysa up. Ibig sabihin yan, dapat it should go down. Yung PNL niya. Ito yung importante. Ito yung sinabi ko ngayon na about sa statistics na magpo-prove or magbabak na effective in the long run tong HLP and DLP. Ang nakikita mo nga yung PNL is all time. So, nag-start siya is May 11. Makikita mo dito, In the long run talaga, eh talagang talo yung traders. Dito itong statistic to, ito yung magpo-prove na 9 out of 10 traders na natatalo ay legit. Okay? Kung nag-start ka maglagay ng May 11, paldo paldo ka na by this time. Paldo paldo na. Let's check the last 7 days. Okay, makikita mo, up ka pa rin. In the last 7 days, kung nag-start ka noong January 7, right now it's January 15, nag-up ka na, na ng malaki, laki na rin, from 60,000 nag-up yung high liquidity to about $884,000. That's basically it. Maglalagay ka lang ng USDC, hayaan mo lang siya maglaro para sa'yo. Dito, walang liquidation. Kasi wala namang nangyayaring leverage dito. Eh. So, don't expect na mabilis ang pera yung pag-akit pag ng pera mo. But, advantage mo is or mas masaya, masaya ka kasi hindi kita maliliquidate, no? Malabong maging zero. Pag naging zero pera mo, ibig sabihin lang noon eh 100% eh nananalo yung lahat ng mga traders. Hindi totoo yung 9 out, nine out of 10 traders. Which is impossible, you know? So, gusto mo nang ginhawa sa buhay, don't trade futures. Just provide LP sa hyper liquidity or sa drift. Depende kung saan ka mas komportable, kung sigehan ka mas gusto mo. Solana or Arbitrum. Ganun lang kasimple yun. So, li-leave ko na lang yung links sa description. And if meron kayong questions, again, feel free. Open naman ako sa lahat. Comment nyo lang sa baba yung mga questions ko. And sasagutin ko yun as much as I can. Alright. Yun lang. Bye-bye.